Oh, hilog-bilog. Maabi naman yung kayo. Maabi mo ka. Ay, galit ah. Grabe yung akin, oh. Tingnan yung bakbakan. Ayan mga gagamba, welcome back to my channel ulit. May mga palaban na sa tournament ito mga gamba, mayroon din akong pinalaban dyan na sarili nating gagamba ito na ano. Tagal na ito, yung mga dinayo pa namin ito. Wala nang load ito pero niloadan namin ito nakaraan. Effective pa naman yung load, nakakarga pa sa katawan na. Bago yan mga gamba, shoutout muna tayo kay Giancarlo Manalo. Yan, shoutout sa iyo Giancarlo Manalo. Kay Damang Vlogger, yan, shoutout sa iyo. Dito sa walang sawang nanonood na si Jake Vizcara, shoutout sa iyo. Kay Jelo Cross, yan, shoutout sa iyo diyan kay Jelo Cross. Kay Jan Rap Burha, yan, nagpapa-shoutout yan. Ganon din si Diosdado Chongson, yan, nagpapa-shoutout. Big Boss Spider, shoutout sa iyo. At saka si Tommy Abad, yan. Ito mga gamba, panoorin natin itong mga laban na to. Itong unang laban dito, ito yung mga alaga natin. Madidiin yung mga kagat nito. Ayan ang isa na laban natin. Ayan. Oops. Sapot pa pala. Hindi makita yung laman nito. Ayan. Yung mga gagamba natin, ihanda natin. Lagyan natin ng load yan ah. So ilalabas na natin. Paglabanin na natin. Tingnan yung bakbakan. Malapit na bakbakan yan. Pati hulog yung itim. Nabol, wala. May mga load niya. May J-load yan mga kagamba. Kakagat ulit yan. Oh. Kakagat yan ulit. Isa pa. Talo na tong itim ah. Pero isa pa. Walang nabilutan eh. Lalaglag na niya yan. Parehas silang nanghina dahil parehas tinamaan yan. Lalaban pa rin siya kahit na isa pa para talikuran naman natin tong ano, brown. Humarap. Kaya mo hindi umaayaw. Lalaban pa rin. Kaya mo lalaban pa rin siya. Lumalikod na. Lalaban pa rin, pumisto. Tingnan mo. Pumisto siya. Parehas mas bati yan mga kagamba. Pumisto siya. Tingnan natin ha. Ayaw na, ayan na, bumitaw na. Balikin natin para sakaling
may comeback effect pa. Yan. Wala na. So yun mga kagamba. Mayaw na siya. Susunod tong iba naman paglalabanin natin. Papakita ko Tingnan nyo to. Susunod yan naman paglabanin natin yan. Yan. Laglag. Ito yung naglaban yun. Yan na. Ang bilis. Yes. Ilang araw na ito mga kagamba. Ilang araw na ito, linggo na ito. Ito yung isa, yan. Malikot na yun. So yun. Ganito na lang. Ayan, napanood nyo yan. So ito naman kasunod. Itong kay The Gamblers versus kay Bal. Ang lupit ng mga labanan dito. Kasi mga pantimbangan to, mga pang tournament mga kagamba. Ang daming tigahanga ni Kuya Bal. Kaya Ram. Ang daming basta kay Kuya Bal, Ram. Sige, piso okay, Rap. Harapan palakasan ng loob ni Rap. Ay, palakasan ng loob ni Rap. Ay, hindi na. Wag na lang. Palakasan ng loob ni High Blood eh. The Gamblers versus Halo ba, Bentog? Nanalo yung Yejong sa inyo, di ba? Nanalo pa yung sa'yo doon? unang bulos. Kuya, tumatawag dito raw siya. Mapag na? Hindi pa. Sandal lang, sandal. Ay, Kuya Bal ka. Ayun pa, meron pa yun, Dupa. Ayun, Kuya Bal po. Ayan, hinahanap na kita ng kalaban, ha? Bilot. Grabe naman yung kayo. Grabe mo ka. Ay, galit, ha? Grabe yung akin, nakabawi. Tapang Hindi, pumapawi pa. Tapang ng laban, puta. Ayoko kalaban siya rin. Ay, yung gagawin. Si Joko to. Si Joko may pusta na rin. Pinalipat ko pa. Ang laki Sa Patmani. Sayang yung Patmani dito. Uy, hindi ko kalaban si Kuya Pat. Asa na yung si Kuya Pat? High blood kanina yan. Ako yung tumatawag. Nandito kayo, doon kayo sa ulutan. Tapos Away kayo. Awatin ko kayo pag hindi kayo nag-away. Alo. Yati agabos ba? Parang si second baka kayo ngayon Kuya pala. Yan ah. Huli pa nga yung kay Ram, oh. Huli pa yung kera mo eh. Puking ina mo. Ang tigas naman yan, Kuya ba? Bal! Ayun na, patay ka, pumawi. Hindi. Patay ka, siya naman. Sobrang tapang nung Kuya Bal. Patay. Patay naman yung kay Kuya Bal. Huli na yun eh. Patay naman yung kay Kuya Ram ngayon. Ay, pinaghalo ko na. Putang ina! Yung sa second bakit pa? Putang inong yun. Ang tibay niyan. Kanina sinudsud to, no? Wala na, boss Ram. Hindi ako susukay. Putong inong second bakit yan? So ayan, napanood nyo mga kagamba. Hanggang sa muli, maraming salamat.